Magandang hapon po. Mainit. Dito ako sa Deep Water Bay. Ay! Linggo, alam nyo na, linggo. Welcome to my channel. Dito ko kayo itutur sa beach. Ayan po. Mainit. Itutur ko kayo dito sa Deep Water Bay. Dito sa Stanley. Keep on watching. Bye. No, not bye. See you later. Guys, hanggang dito na lamang po ang aking picture, ang aking video. May I have your attention, please? Wear a mask at all times for vehicle gathering regulations. Hi, thank you so much for watching. Bye. God bless you all. Sana nag-enjoy kayo sa video ko ngayong umaga. Dito po sa Deep Water Bay, Stanley. Bye-bye!